Morning Sky, A12 Remix. And now you're falling. Why you gotta be so? All I wanted was to break. Why you gotta be so? All I wanted was Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So sa buong vlog ko na ito ay papakita ko sa inyo yung bago kong phone. Una po sa lahat yung reason ko po kung bakit ako bumili ng bagong phone dahil po sa online class namin ngayon. Tulad po na nasa kolehiyo na po ako, napaka-importante po sa aming mga estudyante ng magkaroon ng sarili-sarili naming mga phone na pwede kang mag-install ng maraming apps tulad ng Google Classroom or Telegram. Tulad po sa amin, gumagamit po kami ng ganyang mga apps. Tulad po ng ganyang mga apps, nakikipag-join class po kami sa iba't ibang subjects po namin. At doon inilalagay ng aming mga guro yung mga assignments at mga classworks or mga importante pong informasyon na kanilang dapat sabihin po sa amin. So, mag-open na po tayo ng bago kong phone. Ipapakita ko na po sa inyo. Ito po. Oppo A12 po siya. Ayan po. So, let's open. So, ito na po yung phone. Oppo A12. Naka-plastic pa po siya. So, buksan po natin. Ito po, yung likod niya. Wala na kasing available na color. So, ito na lang yung tira. Wala na po silang stock. Ito po yung likod niya. Ito po yung so i-open po natin. So, ito na guys, yung front niya, yung cellphone, yung back niya naman. Meron po siyang dual camera, yung meron ding fingerprint lock. So, ayan siya guys. So, ganito yun. Buksan po natin. So, ganyan. Hindi masyadong makita. Ganyan. Okay. Enter your password. So, enter po natin. So, ito na guys. Pagbili ko nito, meron na po siyang naka-install ng mga app. So, ito na guys. Nag-install na po ako ng Google Classroom po. Ganyan, at Telegram. Nag-install na po.
So, ayan guys, ipinakita ko na sa inyo yung bago kong phone. At una po sa lahat, magpapasalamat ako sa aking tita Rowena. OFW po siya na dun po siya ngayon sa Singapore. At dahil kung hindi po sa kanya, wala po akong bagong phone. Hindi ko po in-expect na mabili ko to ngayong araw dahil nung nagdaang gabi minessage ko po siya na wala, luma na po yung phone ko, mahirap pong mag-install ng maraming apps. So ang sabi niya sa akin, maghintay lang ako, pero hindi pa ngayong mga araw dahil wala po siyang pera. So, kanina nagulat po ako na nag-message siya na ngayong araw bumili ka ng phone mo. So, hindi ko pa expect na bibilhin ko po ang phone na ito ngayong araw dahil sinabi niya wala siyang pera. Pero yun pala pagka sunod na araw, next niya ako na bumili raw ako ng cellphone. So, nagpapasalamat po ako sa inyo, tita. Thank you po sa pagmamahal at suporta po sa akin. Pabubutihin ko po ang pag-aaral ko at para din po sa inyo. Thank you for the unending love and support. So guys, don't forget to subscribe to my channel. Thank you for watching.